Magandang araw po sa inyo. Napakita ko lang po sa inyo yung isang minsan ay nakakalimutan ng mga gumagawa ng bahay, yung paglalagay ng manhole sa kisame. Kaya po pag nagkaroon ng electrical problem o kaya problema sa anay, nagiging ganito, kailangan pang sumira ng kisame para mag-espresso. Kaya hindi pong kakalimutan na maglagay ng manhole kapag kayo ay nagpapagawa ng bahay. Para hindi po mangyari yung ganitong sitwasyon. Kailangan pang sirain. Naman siya. Yan, may dami na lang naman. Butas na.